Guys, for today's video, mag-unboxing naman tayo ng panibagong vlog. So sana hindi kayo nagsawang suportahan ng ating vlog guys. Ang aking mga unboxing, kahit mura lang yun guys. Pag payday sale ako, lahat nag-order guys ng ating mga items. So ito naman guys, for today's video, so mag-unboxing tayo guys. Itong mga aking mga anik-anik. Actually, kasi nakalimutan ko kung ano mga order ko. Buksan ko na lang. Yan, buksan ko na lang. Ito naman is, thank you pala sa nagbigay, pe-flex ko lang. Ang daming multivitamins guys na nagbigay sa amin. So thank you sa you, God bless you. Sigad na lang bahala kung anong blessings na more dadating sa'yo kasi ang dami yung pinagbibigyan ng ganito. Multivitamins B1, B6, B12, Mega Nerve 1000. So thank you, God bless you po sa nagbigay nito. So, ito na muna bubukan ko guys, pero bago ang lahat. Ang dami niyan. Ito muna mga maliliit. Actually guys, lotion na naman yung aking i-unboxing, pero since may mga maliliit pa pala ako dito. Nakalimutan ko kung ano mga order ko. Yan na muna yan. Dito na, ito naman lang pagbayunan nito. Ano to? Na-forgot may order naman. Ba't ganun? Orange yung in-order ko, tapos yung dumating blue, naiinis ako. So, nag-order pala ako guys ng SPF 50 na Kojisan na cream. SPF 50 kasi wala na akong Kojisan eh. Tama, orange pala. Yung ano pala, yung blue is sa taas, yung orange sa baba. Kung bakit orange yung gusto ko guys is, ewan ko basta ang gusto ko siya pag ilalagay siya sa screen sa, sa mukha. Ito yung bago kong sunscreen na ginagamit ngayon guys. Yung Kojisan SPF 50. So, Kojisan SPF 50. So, itong aking sunscreen guys na bagong ginagamit. Nakita ko lang po siya sa pharmacy pero, hindi ko pa siya na-try nung time na bumili ako kaya kumuha ko. Pero trinay ko, maganda siya guys. Kaya, since bihira lang ako makapunta sa pharmacy sa TikTok na ako nag-order. Okay, next. Dami ko na kalat kasi dami ko pinag-unboxing. So, ano lang, hindi ko pa naman ma-upload agad yun. Siyempre, mag-edit pa. Next, ano naman ito? Nakalimutan ko na kayo iba, guys. Tcharan! So, pants pala, guys. Nia Sorcinol, facial foam. So, para malaman nyo guys, ito pala yung facial foam ko. Hindi na ako nag-Kojic kasi sobrang hapdi sa mukha. Nagbabalat na yung mukha ko pag nagamit ako ng sabon na Kojic. So, pinalitan ko na ng facial foam na pants. So, kung gusto nyo matry guys, ito yung gamit ko ngayon. Actually, may pimples naman ako, pero yung mga dati kasi ang dami ko talagang pimples guys. Tapos, yung oily face, tapos, as in, natatanggal ito guys. Kasi 20 times also. So, 20 times brightening and nourish power. 20 times kikukatan. Parang yun na yung 20 times brightening and nourishment power. Nia Sorcinol Pants. Bright Miracle Ultimate Clarity. Okay? So, ito yung facial foam. Bago kayo beauty regime sa gabi, magsasabon nyo na kayo ng mukha nyo ng sabon. So, pero ito yung gamit ko guys, facial foam na pants. So, try nyo na guys. So, ito yung aking last na unboxing. Medyo ano na to, nung nakaraang sweldo pa to, sahod. Pero, matagal siya dumating. So, bubuksan na natin. Ang bigat nito guys. So, bagong discover ko to siya guys. Ang dami ang kalat na ng bahay ko. Nagtaka sila bakit tumayin ako dito. Nagsalita daw ako ng isa. Siyempre, vlogger eh. Kailangan mong mag-vlog ng iyong kung ano mga binibili mo dyan, unboxing mo, flex mo lang, no? Kasi vlogger, kailangan mo ng new content. Nagkalat na ako here, guys. Meron na akong dito, timang. Tcharan! Tcharan! Kala ko bukas na agad, meron pa pala. Wow! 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 So ito guys, is newly discovered ko na lotion. Hindi ako namamansin ng ibang lotion guys kasi nga kung ano yung latest sa TikTok, yun yung pinag-order ko. So ngayon, sabi ko, pwede bang maghanap ako ng lotion na yung paraben free ba guys, yung walang chemical. Gusto ko yung organic na ilo-lotion mo. So wala akong nakitang ibang lotion na organic dun guys sa mall. Ito lang siya, Luxe Organic Retinol plus Gluta. Youthful Radiance Whitening Serum Lotion. So, lightening, firming, and hydrating. 24 hours. So, panggabi to siya, guys. Panggabi siya na lotion, guys. Okay? So, sabi ko kasi, yung mga lotion ko na panggabi is, yung peke-peke ba, hindi siya paraben free, hindi siya organic. So, nag-try ako nito, guys. So, nakita ko Luxe Organic. Panggabi lang siya, guys, kasi wala naman siyang SPF. So, ito yung siya, guys. Tchadan! Kung gusto nyong makita. Yan. So, kung gusto nyong i-try, organic lotion, panggabi. So, meron din silang pang umaga din guys. At kung magkano to, 334. Sale din siya sa TikTok. Pag hindi is nasa 360 plus or 89 pa nga ganun. Dalawa na siya guys. Ang ml niya is 330 ml. Paraben free yan. Makikita nyo dito sa baba. Ito. Ito makikita nyo dito.
Yan, paraben free siya guys, ha? Paraben free. So, organic siya, natural, wala siyang halong chemicals. Na lotion. Okay, so next. Kaya palang bigat nito, guys. Expiry date, August 12, 2027. So, sabi ko kasi, ang bilis naman kasi maubos ng aking mga sabon na pinag-order. Pero kahit pa paano, nakaiwan kami ng sabon yan guys kasi binibigyan kami ng aming mga friends. So, salamat pala sa nabigyan ng sabon kasi nakatibig kami ng sabon. Pero nag-order ako ulit guys ng, milk gluta, ceramide body wash, Luxe Organic pa rin guys, okay? So, gentle bright, whitening serum perfume infused, brightening, repairing, calming. So, intense nourish, 3 times rich milk protein plus hyaluronic bright plus panthenol moisture. So, ito siya guys, is yung pag naliligo ka guys na bumubula sa body. Yung kailangan, hindi mo na kailangan magsabon-sabon, pindutin mo lang to, push mo lang to, and then lagay mo na lang sa pangkuskus mo. Mabilis na siya guys. Hindi na, sabi ko kasi natatagalan ako ng sabon sa mukha, sabon sa katawan, hanggang pagba. So natagalan ako nun guys. Sabi ko, why not hindi ako mag-order ako nito? Why not kaya mag-order ako nito? Kasi parang i-push na lang, tapos sabon na lang diretso. Para mabilis, para hindi ka na malilihin. Late ka na nga, gumising, hindi ka pa naliligo. Tapos yung sabon mo, hagod-hagod ka pa. So ito na, mabilis to siya. Para ben free din to siya guys, sinan nyo. Ayun o, paraben free. Hindi siya totally nakikita, guys. Pero paraben free siya, guys. So, milk gluta, ceramide body wash. Body wash siya, guys, yung hindi mo na kailangan magsabon. Ipupush mo na lang to para magsabon ka. Organic, no chemical na halo. So, ito yung aking bagong discover, guys. So, kung gusto niyo mag-order, kayo na rin. At huwag niyong kalimutan supportan ang aking mga vlogs. So, sa aking mga piniflex is gagamitin ko kasi ito ang aking mga pinagbibili. So, in-unboxing ko muna. So, huwag kayong magsama-sumuporta sa aking vlog. So, ito lang guys, ito lang ang mga unboxing. For today's video, sana supportan niyo pa ang aking iba pang vlog. Salamat sa panonood. God bless po. Bye.